tela, etiketa, taglay mo ang isang katotohanan na kahit kailan ay hindi mo pagsisisi. Only in the Philippines, walang kagaya. Pwede mong magaya, ang tawag doon ay pirata. Babataas ang etiketa na damit na aming binibenta na hindi mo makikita sa bangketa. Presentable sa itsurang panlabas, hanggang tela at manggas na tiyak na tinatangkilik dito sa Pinas. Huwag ka ngang masyadong dumikit, baka madumihan mo ang boss balita kong damit. Tara, pasukin na yan, may tuklas ka ba? Heto ng suyudin na yan, tara kuhanin na yan, baka makuha ng iba. Sapat lang kung meron ka pang damit na matira. Hindi ito inaasahan na mangyari, magkatotoo ang isang pangarap namin dati. Taglay mo ang isang kasuotan na kahit kailan ay hindi mo pagsisisihan. Damit na aming binibenta, original ang tela, hanggang etiketa. Taglay mo ang isang kasuotan na kahit kailan ay di mo pagsisisihan. Damit na aming binibenta, original ang tela, hanggang etiketa. Taglay mo ang isang kasuotan na kahit kailan ay di mo pagsisisihan. Represent from the hood, every day I do hustling, money making, whatever that happen. Mahirap hagilapin pero natuklas ang isang kasuotan na napakalakas. Sige, suyudin na yan, huwag ka nang magtira, sige, ubusin na yan. Ang damit na aming binibenta, original ang tela, hanggang etiketa. Wala kang kapareha, wala kang makikita, limited edition, wala to sa pirata. Huwag kang tumangkilig sa fake na damit, baka pag may laban ay bigla kang lumiit. Huwag ka na magalit, saan ka lumapit, di mo magagaya, huwag ka mapumilit. Taglay mo ang isang kasuotan na kahit kailan ay hindi mo pagsisisihan. Damit na aming binibenta, original ang tela, hanggang etiketa. Taglay mo ang isang kasuotan na kahit kailan ay di mo pagsisisihan. Damit na aming binibenta, original ang tela, hanggang etiketa. Taglay mo ang isang kasuotan na kahit kailan ay di mo pagsisisihan. Damit na aming binibenta, original ang tela, hanggang etiketa. Taglay mo ang isang kasuotan na kahit kailan ay di mo pagsisisihan. Damit na aming binibenta, original ang tela, hanggang etiketa. Taglay mo ang isang kasuotan na kahit kailan ay di mo pagsisisihan. Damit na aming binibenta, original ang tela, hanggang etiketa. Taglay mo ang isang kasuotan na kahit kailan ay di mo pagsisisihan. Damit na aming binibenta, original ang tela, hanggang etiketa. Taglay mo ang isang kasuotan na kahit kailan ay di mo pagsisisihan.